Ito naman ang ating panoodin itong paglalaro ng aso na ito. Kaya paki-follow na rin po at saka paki-like na rin ang video na to. Yan, tamo naman ang galing ng aso na. Ayan baseball ball. Oo, tamo, yan. Oo, tataas. Tapos pagka hahabulay na hindi nga naman maboboring sa bahay. Wala siguro mga amo kaya ayan, hindi. Laro-laro muna. O, sige. Taas natin. Sige, taas natin. O, takbo-takbo na konti para may exercise. O, sige. O, kakagatin ko yan. Iya, kagat mo. Sige. Okay, tali ulit natin sa taas para may exercise na konti. Ayan. Thanks God for everything. Thank you for watching. God bless us all.